Good day mga ka-dreamer. Ito na naman ako, nagbabalik yung lingkod para sa isang walang kamatayan at walang kabuluhang vlog. Yan, unboxing pa rin tayo. Galing kay Lazada. Bale, ano to? Tinting. Yan, buksan na natin. Bumili ako nito kasi yung gunting ko ang laki-laki. Ang hirap gamitin, lalo na kung metal pa rin lang yung gagawin. Ayan. Ganyan lang siya kaliit. Sa halagang 176. Tingnan natin kung maganda. Kasi minsan yung mga maganda ng tingnan, pero pagdating sa actual, pangit. Kahit ako lang kasi to sa pero wala siyang review na try ko lang. Okay. Yun. Ay ba naman kasi yung mga ginagamit ko mga pangkaraniwang ito 9 inches 255mm multifunction accessories. Ang sabi dito aluminum strip or ring, pwede siya. Tapos pagka iron switch 0.2mm copper strip, pwede. Stainless 0.1mm. Application adhere or joint to works, 2-piece repairing, fix electrical wire, install or repair. Nasabi rin dito high grade steel. Yung pangalan niya, huwag natin banggitin. Sabi dito lifetime German quality. Pero ang pinakamatindi rito, made in PRC, People's Republic of Chinese. Okay, yun lang sinasabi dyan. Then, try na natin. Yan, ganyan siya. Yun, ito yung lock niya. Then, bitaw. Okay. Meron siya ng mantika. Ayan po. Pero yung spring niya, medyo malambot. Hindi ganun kaganda. Hindi ako masyadong satisfied. Yan, tingnan natin. Bukan natin. Yan. Okay naman. Talas. Yan. Try natin ang kabilaw. Cool. Hindi siya pala pwede sa bilog. Straight lang. Pang straight lang talaga siya. Yeah. Tuloy, okay naman siya pagka straight. Siguro sa metal paring okay lang to. Yun lang. Okay naman. Sana, tumagal. And, thanks for watching. Kaya supportahan niyo yung channel ko. Kahit pag ganito lang ako. Bye-bye!